Sa liwat may mamagig sa tanan. Kagunag ito, yan kung magtamyaw no, sa tanan ng mga amay, sa mga kapuhon ng amay, nakapinungko, Happy Father's Day. Duga, kagina lang sa God, malagig ko batay niya tamyaw Happy Father's Day. Sige, so malipayan kito mga pagselebrar no, sa ating mga amay. Sa ating kesa palimanay. Okay, magpadayon kita sa pagpamalandong sa aton nga tema or continuation no, sa aton nga meditation alin sa first Sunday, second Sunday, subok alin na sa ikatatlo nga Domingo. Sa unang Domingo, ginistoryahan naton dapat ang aton nga life dependence kita, miski kita nag-experience kita sa distress, mga suffering. Kaya sa ikadawang Domingo, gintalakay natin na hindi lang sa mga pag-antos, no? Kundi nga dapat, miski kita sa kalipay, ang atong kabuhi, dependent ka po sa, or nakadepende, nakakarat ka po ng dependent sa Ginoo. And this morning naman, padayon kita sa pagtuon. And isa ka matuoran sa atong tanan that every person, no? Every person, hindi lang dali sa sunod sa church, and even ang mga non-believer, nag-encounter sa ginatawag na weakness. May mga kaluyahon man ka mo. Sino bibigyan wala kaluyahon? Pero hindi lang siya strong. Bakit na kami? Ang bali ay Dilas Alas, since nga Women's Sunday ang babaeng hindi madaling matumba ay dating konduktoran. Kung konduktor ka, kinanglan kabalong ang ibang balance. That's why, miski nga, ang series, tasig ang lakat, duwalay ka tumbang, ang mga konduktor, kabalo sila mag-balance. So, there are seasons when our bodies fail. Sino di kagi, wala gitong masakit, wala ginilanat, wala ginubo. Also, ka-experience kita that our emotions are drained. Mga parang kabala sa teon nga, hindi ka kansindi sa iyong kalingon, emotionally drained ikaw. And then nila, our spirits become weary under the weight of life's burden. May mga burden. Kaya sa sini ka mga tinion, mga moment sa atong kabuhi, we are confronted sa kamatuoran, nga tungod diri, man kita, itry natin nga mag-avoid. Ngayon, hindi sa tubangon, mano ka? Malagyo. No? Maunod ko sa Ginoo, ang isang natural response ng isang tao kung may aral sa kaluyahon, ang malagyo. Manago. Mapati ako sa hindi, pero isa ay naka-natural o isa naka-normal nga response ang tao. And because of that, si James, nag-istorya dire that si James nagtudlo nga ang makaluyuhon is not something to be concealed, but an opportunity to experience sang grasya sang Diyos. Nga miski araw kita sa ating kalayuhon, ma-experiensyahan kaya po natin ang grasya sang Ginoo. Mangutod ko sa Ginoo na experiensyahan mong gyapon ang grasya sa Diyos miski araw mo sa kaluyahon. Amen. Kung wala kayang experience siya, wala na namin mo. So rather than turning inward, ang isang tumuluo are called to turn upward to God and outward to the body of Christ. Amo na adri sa James chapter 5:13, ginpakita dira nga isang tumuluo ang iyang response sa mga suffering, amo ang pagpangamuyo
Kag ang iya response kung ara siya sa kalipay, amo ang pagdayaw sa Dios. Now, there is a verse 14 to 16, in-address siya naman dire ang mga maluya, mga weak, may mga balatian, ang mga ginakapoy. Ginakapoy mo mo? Mga nanay, ginakapoy na mo? Sige. Ano pa? This instruction reveals that God has not designed His people to endure weakness alone. Pero nga, manay ko ako lang yung isa na yung kakaluyahan daw. Ang ako ng mga kaugdanan, tumayo manilan ng mga sitwasyon. And to contrary, si James, no, nagatugdog sa aton, or ginhambal dere, mention na dere, his instruction reveals that God does not design His people to endure weakness alone. Instead, He provides prayer. Prayer. Ang ministry sa mga church leaders, ang mutual confession, pag mo pagkitayo, ang pag-support sa aton fellow nga tumuluho. Kag para sa aton ikatatlo, nga pagpamalandong, dependence in distress, dependence in the life, ikatatlo, bilang mga tumuluho, we need to be dependence, even nga harap kita sa katawag na debility. Debility. Ano ni siya ang meaning sa debility? Sa biblical view, ang word na debility means weakness, exhaustion. Ano pa? Wala ka sang capacity or kulang imo kapasidad na mag-function ka normally. Like for example, sample mo ha, kung broken-hearted ka, sa mga people, broken-hearted ka, pag naglamulagay ka mo sa imo na biyo, hindi ka mayo ka pumugas pinggan. Nahabulan mo na, pero ito na wala ka sa insakto function, ginabulan yung liwat. Same man na, kung may napaminsan ka na problema, weakness, no? Mga kakapoy, nagapa-drain sa imo, hindi naman kaluto yung tsakto. Abi mo danay, walang pasim, wala ka kabalo, lima, tubal ka kutsara na asim. Sa mga tatay, kung na, isa-isa, unta na para balang tanan, talalakon, tanan. Kung nagatawa kita, kung may ginapanday kita da, tani kasi lang ito kalansam mo, pag inimul mo lima. Mga utot ko sa Ginoo, biblically, it can refer to physical illness, emotional weariness, spiritual weakness, or effectiveness ng suffering. In James chapter 5, 14 to 16, in word nga debility, wala dito na di directly mention, pero ang iya kaundan, arang iya kaundan. Kag ang Greek word, nagagamit dire, in word pala mas sick pala, sick. Ang Greek word, nagagamit dire, ang iya Greek word is asineo, nga ang boxing ganon, become weak, weary, or worn out. In weary or worn out, ang hirang nga original nga Greek text is kamno. So, there in verse 15, nag-use nila sa James, kung makita natin, kung tawag natin originally, ang iyan nga, ang iyan nga root word is kamnunta. Pero ginamit nila is kamno. Meaning, to grow weary, to become exhausted, to be worn out. Kaya si James, nag-aambal that hindi na niya para sa mga tao, ginambal din niya sick. Sigurado ko pag-ambal din niya sick, nga rin sa mundo natin, kung may mga balatian. But actually, ginambal din niya sick, wala lang na limit sa may physical na mga balatian. Kundi, emotionally, ginabatsyag ka, spiritually, may ginabatsyag ka man.
According kay John MacArthur, isa ni commentator, the combination sang astineo kag kanong points to a believer who is spiritually and physically exhausted. Kapoy, naginabatsyag. Perhaps, na-discourage siya, under sa mga ginahagyan ng mga pagtilaw. Kaya wala tayong nagkatanaw nga may aral sa mirakulo nga ang iyong kristiyan, maayon dayon. Kundi ang pinginamba ni James, restoration through prayer. I-restore ka sa Diyos sa iyong mga ginabatsyag. Ano pa? Hindi lang restoration, talis ko pangamuyo, kundi nga repentance. Kag ang ministry sa aton nga church. Para mas maintindihan pagid naton sang tulid, inevitability nagarimay sa aton sang tatlo ka butang. Una gid, bilang mga tao, i-correct ko na tao ta. Base pala kung may ari ka dua-dua. Mga utot ko sa Ginoo, human beings, ang mga important truth, are fragile. Kapati ka mga fragile ka mo? Paano? Kag sa diin. May ginatawag kita nga in Old Testament, ginatawag kita nga creation, fall, flood, nation. During sa fall, dali nakasalang tao. Tungkol sa sala, ang body naton, ang aton pangunauna, subject ni sa weakness kag masakit tungkol sa fall. Hindi lang na. Suffering. Para na in Genesis chapter 3, 17 to 19, ginbutang ko diri para mabasa na ito. Balian, nagsilipan siya sa lalaki. Tungkol kinagbati ka sa imong sawa, nagkaos ng buhos ng kahoy, naging dumili ko sa imo, pakamalakuton ko ang luta. Galing sa tugos mo kabuhi, mga budlay ka, sintudo-tudo, para makakaon ka. O mga tatay, ano ko no? Magpangabudlay sa tulo-tudo. Magatubo sa duta ang tunukon ng mga tanong pag magkakaon ka sa mga ginatanong sa uma. 19. Kinahanglan na magpangabudlay ka sintudo-tudo agud makakaon ka hasta na magbalik ka sa duta na amo ang imo ginalinan. Tungod na sa duta ka nagalin, gani sa duta ka man balik. Ang debility nag-remind sa aton that we are tinuga. Kag hindi kita ang nagtuga. Creatures na tayo. Hindi kita ang creator. So that's why ang tao fragile. Fragile. Ikadua, ang ining weakness, amo ni nag-reveal na kinahanglan ta ang Diyos. Kinahanglan ta ang Diyos. God often uses sila nga mga season sa atong kapuhi para matudloan kita na maging dependent kita sa iya. When our strength fails, we learn to rely on His strength. Kaya according kay Pablo, in 2 Corinthians chapter 12, verse 9, nabalya, pero wala niya pagkuha sa baylo nagsiling siya, ang akong bulig amulang ang imo kinahanglan, kay makita gid ang akong gahom kung maluya ka. Gani malipayon gid ako sa pagbabugal parte sa akong mga kaluyahon, agon mabatyagan ko permit ang gahom ni Kristo sa akon. Kung sa English nga version, amo na permi akong ginakot, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. So, ang weakness, amo ni nag-reveal, kinahanglan din ang Diyos sa tubuhi. Ikatatlo, ang weakness, hindi na po sinanong kung may weakness ka, ginabandona ka na sa Diyos. Ginbayaan ka na sa Diyos. Sa scripture, many faithful believers naka-experience na tawag na debility. Sino ni? Kanday Job. Si Job, ano ang butang na dula sa iya kabataan? Ang iyang wealth. Pero hindi na po sinunod, hindi ka tandon sa Ginoo.
Si Elijah, sa tiyong gitapoy, sa yun siya patulog sa makaon sa. Si Pablo, sa nagka-problema sa sinilawag ng thorn in the flesh. Isa nakakagi man sa inyo nga, Lord, gusto ko nagiging magbuwak sa lawas, kung pero nagiging mga sasala. And even Jesus, naka-experience ng weariness in His earthly ministry. Natuntuman natin sa Garden of Gethsemane, nung balaw, pwede, amay, kuani. Si Christ, naka-experience siya, sini. So, God often accomplishes greatest work through weak people who depend on Him. Ang inability, isa ang kondisyon sa atong physical, emosyonal, spiritual kalayahon, na kung sa diin ang Diyos, gina-expose siya na ang tao may limitasyon. May limitasyon. That's why ang kabuhi ta kinanglan depende sa Ginoo. Isa sa mabudlay na reality, no? Sa atong kabuhi, that God teaches His people is that weakness is not an interruption to Christian life. It is often the classroom where faith grows deeper. Pero kung natuoran sila ang realidad na kung may alaga ni kaluyahon, nagalaylo sa simbahan. Wala ko yung kambal sa simbahan, pero amo na siya ang kumuturan ka, realidad. We naturally want strength, independence, kag control sa atong kabuhi. And we prefer to be the one helping. Namin yung nabituod kung kita ang kabulig, no? Namiya ito kung kamo ang kabulig? Or gusto na permi kamo lang ginabuligan? Namiya ito kung kamo permi gaduhol? Or namiya ito kung kamo permi ginaduhulan? Si James, nagpakita dire that James presents a believer who is so weak that he must call others to come and pray for him. Mawagod ka sa Ginoo, kung ano mo sa kaluyahon, nagapanawag mo ko sa inyo mga hotel, kung amoy hotel mo ko ba? Gaano mo na? Often God allows weakness to reveal na ang atong puso, may limitasyon. Ang atong na kasarang, may limitasyon. When we are healthy, successful, and capable, we may knowingly trust ourselves more than magsalig kita sa Ginoo. Pero kung anak ka gani sa sickness, ginakapoy, disappointed ka, gina-expose ni rin that, ay, hindi ka ganyan magsalit sa imo ko galingon niya. Hindi ka pwede nga nakadepende lang sa imo ko galingon. Gina-remind ni rin that every breath, every step, every moment depends upon God's sustaining grace. So, di kita nakabuhi sa grasya. Kakagrasya, wala kita pangayo. Unmerited favor, ganang tawag. Kaya ginatag si mo, miski wala mo gang. Pangayo. Ginatag si mo, miski hindi ka. Ang ayan. According to Spurgeon, isa man ka commentator, believers frequently learn more about God's faithfulness in the valley than on the mountain top. Kaya kung arak ka sa valley, no, makikanta, doon limitado, ang mga resources, ang mga butang. Pero kung arak ka sa mountain top, kita mo tanan. We may know intellectually na
is sufficient. Pero mas ma-experiensyahan kagid ang pagkasupisyente ni Kristo sa aton kabuhi if ang aton nga resources exhausted or kulang. Kinanglan ko ang Diyos, kinanglan ko si Kristo. So, dali, manakot ko kumain. Mention na rin si James sa mga elders. Kaya ang mga elders na din iyang yung pangambal. By the way, ang Greek words, hindi pa lang word ni elders or elder, no? Presbyteroi. Nga ang meaning is, yung mga elders na ginambal, sila yung mga tao sa sulod sa local church na spiritually mature na mga leader. Mayroon din? Amen. So James can mention ang elders for several reasons. Na ang manawag daw, elders. Elders, unagit, nag-represent sa spiritual care sa isang iglesia. Ang isang sick believer, no, hindi niya dapat na siya yung nasa-struggle ng alone. By calling the elders sa ilang konteksto, he invites the church shepherds to minister to him through prayer and encouragement. Kagdong tumunta ang historical background sini, ang mga tao din, mga early Jewish Christian, sila, nag-scattered. So, kinanglan with pang lambuton. Kinanglan with nila, may magpakonect sila, liwat. So this demonstrates that God often cares for His people through the means He has established in the church. According sa isang manunulat, no, o isang commentator, John Calvin, ang isang elders, ano na siya? Representative, no? Representative of church pastoral ministry. Liwatan ko elders, isang representative of church pastoral ministry. Ang kinanglan din ng elders? Kaya ang ilang presensya nag-signifies na ang church may arasang spiritual support. Spiritual support. Mga utod ko sa Ginoo, hindi na directly gid sa Chimpo Manila ni James, pero sa atong subong, ang atong mga church elders nagahatag man sa iyang spiritual support. Also, elders are responsible for shepherding weak believers. Mga maluyang, mga klase sa tinuga. Mga tumulong. According to sa passage in Acts chapter 20, 1 Peter, elders, ang worst elders are entrusted with caring for the flock. Therefore, ang isa ka tumulong, physically or spiritually weak, ang isa ka elders, may ana sa special responsibility to provide spiritual oversight and prayer. According na yan sa Acts, sa 1 Peter. Ano pa gid? Na ang mention kita ni James sa mga elders. Si James emphasizes corporate dependence, not individualism. Na may ano ka ba mga naging isa-isa na lang? Harap lang kanya-kanya. I believe na isang kasambahan, isang ikalawas mo. Kaya hindi mo pwede na mabuhay ng si kamot mo na siya ng isa. The same person does not merely pray privately. Oh yes, may personal devotion pa. Pero mautod mo sa Ginoo, He calls the elders. Nga,
This highlights an important biblical principle na ang Diyos never intended na ang isang Kristohanon magpakatubang sa sininga makaliyahon kag i-isolate ya ang iya kao gayon. Amagan sa isang famous nga dalanon, no man is an island. That's why ang Pilipinas, madamo, island. The church become a visible expression of God's care. Gusto ko pagit maintindihan natin na ang mag-aamutan sa simbahan, katipon ta, pangamuyo tatingog, kanta tatingog, pero matatunod sa langit, hindi matatunod isa-isa. Walang dalay, matatug yapon. Amen ba? Hindi ka maganda, natigto ka lang sa mansyon mo. Kaya wala ka na mention sa Bible. Fellowship. Isa pa rin, ang focus dire is prayer. Hindi lang sa mga elders. Wala kang kahanbal ng mga elders, may gabong, hindi sila nga may power, hindi sila may magic, hindi sila kung sila ay mag-pray, ay, miski nga ang pinakabuday-buday mo sikat maayo, din. Pero kinatanaw ito dire mo ni, James does not teach that elders possess special healing power. Pero ang luyang pinag ipalambag ni James, nga gina-emphasize sa dire, the prayer of faith. The prayer of faith. Kaya ang mga elders may arasang pagtungog. Kaya matured sila mo. Mas dalo ang ilang pag-insindi sa biblical, na prinsipol, sa mga doctrine. Aray, di man ito gusto lang din ng elders. Sila minimanas na kayo insindi sa dalong nga forgiveness, dalong nga kindness, dalong nga love. Kasi matured sila mo. Di ba nag-repeat din nga tawag ka matured, pero immature kaya? The elders are instrument, pero God is the healer and restorer. Si James also links siya na ang witness with confession and prayer. Pride isolates and humility invites help. Amo na realidad sa kasimbahanan. Realidad madako sa mga tumuluo ang nag-suffer na siya lang alone. Kaya nakulbaan sa nga kung ihambal niya ang iyang kaluyahon sa sulod sa simbahan, anong i-appearance? Maluya. Ang mga realidad. Pero God designed the church so that burdens would be shared. Hindi na ngayon na sa kalipay lang tayo inugdanay. Hindi ayan sa kasakit man. Hindi ayan sa kaluyahon man. Kumbaga sa mag-asawa, in sickness and in health. Hindi mo nag-pwede nga, wala pa mong bana, hindi mo nag-pwede nga sa kalipay ang inugdanay. Dapat in sickness man. Same man kung tanaw natin sa church. Ang Kristohano na disenyo ini itong fellowship sa iya parehos mga Kristohanon. Kag bilang isa kalawas ni Kristo, wala kang kita diri nag-organize sa kalipay, kundi pati sa kabundayan kag sa masakit. Namo na kanayman. Di pwede yan ang kalipay lang. May pamahaw kag wala pamahaw. Amen. May kape kag wala kape. May dala kag wala dala. May kurente man or wala kurente. Galing na isang ang nakatabo, duwa na lang bilin, isa na lang bilin. Kaya mo na yung siningaga pa maputon tayo, i-check naman i-check na rin mo, fellow be. Ayos ka lang. Kung ba sa ayos ka lang? Base kay burden na sa. Ano po kay mga church leaders, nagpapangusta ang kita sa atong mga kauturan?
Nagabisita man kita? Nagapangamuyo man kita? Matured. Spiritually matured. So, dapat sila ang mas nakasindi. Wala naman generalize, pero isa sa mga problema sa church, natin, kung may problema, for example, si Amoniho, imbis na kululigan pa ang muyo, kaki-prayer support, na gano, gakatabaw si Nick na imo sumsuman ang istorya sa mga problema. Amo ng realidad. Brothers and sisters in Christ, I think it's time to wake up. Kakilit na ino na ini nga klase sa panguna. Wala kita gindisenyo sa Diyos nga mga amo sini. Gindisenyo kita sa Diyos para magsuportahan sa kalipay man kag sa kasakit. Kag bilang church, i-share ka ang burden sa isa kag isa. Tinsak to naman na, i-share ko sa prayer meeting, pero matabo. Sige, ito mo na lang sukuan. Okay, we are strong. When time to them, we need no one. No? I think strong independent person, kuya, hindi tayo kinamalan. Strong independent woman, kuya, strong independent man, kuya. God remind us that He has placed us in a church family so that His grace can come to us paagi sa pagpangamuyo kang makaatipan kita sa atong iban na kauturan. That is why si James, kinmention na gini, mag-call sa elders. Ang matol nga mga matured, dali nga mga spiritual elders, wala nga may kinabutang sa history sa simbahan, kundi nga nagatrabaho, dito nga. Weakness is not meant to isolate us. It is meant to connect us more deeply to God kag sa people. Sino na? Kita. Also in verse 16, nabalyan. Therefore, confess your sins to one another and pray for one another. Amo na yung bal. Ang Greek word na diba lang, ang ginambal na confess, ang yan original is eximologeste. Excelomogeste. Actually, ako proposition. Means to openly acknowledge or confess. Si James, nagatudlo dire, no? Naintindihan na naman that confession to a priest for forgiveness rather than he calls believers to humble honesty within the body of Christ when sin has affected relationships or spiritual health. Ang confession, mahugad ko sige no, isa ka evidence na nakadepende kita sa Diyos. Rather na naman confident kita sa ating na galitin. Alayo, kung dahil tayo, isa ka unknown ni siya nga author, balya. Confession is not humiliation. Hindi niya kawianan na kung mag-confess ka. It is liberation. Nga, hidden struggles grow in darkness, but God's grace works in the light. Nakakabaan ng believers mag-confess how? Una gig kay basig mahuyan siya. Ma-expose na ako ni siya. Mabalaan na ako ni. Mabalaan hindi mo kung masala. Kag i-judge ko. We often think if people knew my struggle, tanawan ko nila na ay, kales sa imo. Amo ka lang na mo. Wala ka na paglaom. Hindi ka na makatibawas da. Amo ka na lang na. Pero bilang mga tumuluo, hindi niya amo sina ang thinking sa isa ka church. Abi yung ining fear ni bala, the more na lang may mga kahatdo kita, the more na ginahide na ito ng mga sala, ang mga pilas da, o talipusoon mo, ang mga pangduwa-duwa, ang failures behind a mask of spiritual strength. Ang scripture nag-present
na ang confession is different na ang confession, no? Confession differently, ayo. Hidden sin creates bondage, no? May mga tinago pang mga sala. Pinago na pagkaon. Pinago na pinutos. Pinago na bayo. Sige. When sin remain hidden, it gains power over us. Nga, magiging security ka na eh. Amo na lang naman sige-sige na lang kasi mo kung ano, tok-tok na te, o amo ka na di ba piktuhan eh? What is concealed in darkness often grows stronger because it remains unchallenged. Mamatod kasi Ginoo, ang kaaway, Satan, the father of lies. Satan, father of lies, works in secrecy. Kagang ano, pero may ginutay ka sa atin. Nang imustrada, dapat taguan mo na. Hindi mo napapanugin-ugin. Kag hindi mo kita pag-isugid sa Diyos. Taguan mo kita. You must keep this hidden. Kay basig kabalaan. Pag nabalan isang tao, amo na yung protect sa yawa, they will reject you. Pero result ni isolation. May sanong kayo. Isolate mo kulingon mo. May guilt ka da. Kapoy ka spiritually. Amo na ni ginambal ka ni James na sick. Hindi ka na yan ng physical na illness. Pero I think mas kapoy ni spiritual exhaustion. Mas kapoy ni habang David, in Psalms 32, verse 3 ba yan? When I kept silent, my bones wasted away through my groaning all day long. Wala mo lang ng balang parang mapalapit dito mo sa pastor, kayo pang sugin din ang mga kasalanan nyo, wala dito mo na. Pero i-confess ka sa Diyos. Confession. And I believe in confession, mas ano eh, mas nagabit ang imo relasyon sa Ginoo. Gamay man na o dako man na ang ginakabig mo nga sin. David described ang confessing as a heavy burden, crushing his soul. Heavy burden. And silence did not protect him. Gano'n siya? Na-priso di siya. That's why, sige na lang commit. Maupit mo sa Ginoo, nga kinanglan tagid confession, nga mo gining ginapush diri James. Kaya ang confession naga-brings freedom. Freedom. Kung palalo naton, no? Means to openly acknowledge or agree, muna siyang confession, concerning one's sin. Confession is agreeing with God about what is true. Nagano ka lang? Nag-agree ka lang nga kini na natabo ang nakomit naton, amo ni siyang maturan, kag maparigalon ka sa Ginoo. When we confess, we stop pretending na okay lang ko. Kanami pala magambal ka mo sa kan, okay ka lang? Kamusta? Ay, okay lang. Pero kung mga ka rin hindi ka okay, doon ka nasay sa okay lang. Kanami pala ang sa kan, okay gig. Sa kalungin sa Ginoo, maayo gig. Instead, we bring our sin and weakness into the light where God's grace can address it. No? Ang mga atawin mo, confession is not the attempt to earn forgiveness. Ang mga natatandaan. Kaya si Kristo has already secured forgiveness through His death and resurrection. Rather, ang confession is isang humble response sa isang Kristohanon na nag-desire na nun i-restore ang iya fellowship sa Diyos kag sa iya parehos nga tumuloo. Amo na iya ang confession.
Maunod ko sa Ginoo, ang purpose ng confession is not public humiliation, kundi mutual restoration. Ang mga katauhan dari sa simbo nila ni James, perfect struggle nila. Perfect struggle. So the church is meant to be a place nga kung saan ang mga tumuluo na nag-struggle, ma-encounter nila ang grasya sa Diyos. Then pamangkot ko sinayaga, dari sa ibig magalong na evangelical church, may experience din ang grasya sa Diyos. Sa mga tumuluo nga rin, sa people na tadanay, kaya sa Diyos kaya, di matanong kambal lang, no? Personal lang, no? Pero kayo, bilang tumuluo, ayun na-experience siya ang grasya sa Diyos man sa ato. Kadto ta sa application, kagdiri ko man. We need to understand mo, sige no, paano ito i-apply sa ato pag-uwi? Nga inyong nakaluyabon, isa yun yung invitasyon sa ako para hindi na ipagtulokon ng problema. Hindi na ipagtulokon ng problema. Trials often reveal God's character in ways comfort never can. Kag dili sa mga kaluyahon, may mga tao na din na mas nakakilala kapag ng Diyos. Dili sa mga kaluyahon, ma-witness ta ang pag-strengthen sa Diyos sa aton. Isa pagin, we need to stop viewing ang independence as a failure. Na kung mag-depend ka sa Diyos, ay ano ko yun, wala nag-depend ko para sa kagalingon ko, kaya nakadepende ko. No! Ang kalibutan, anong po sa kalibutan? Self-reliance. Ang mga ginapo sa kalibutan? Tungod sa ginimok ko, tungod amo ko na, self-reliance, ang mga ginapo sa kalibutan. But ang scripture, ang ginapo sa aton, ang ginapo sa aton, God-reliance. God-reliance. The stronger believer is not the one who needs no help, but the one who knows where help is found. Pamangkot na ako, kung maluyahan ta, di taga pangayo, bulig. Ha? Di taga pangayo, bulig. Ikatlo, let suffering draw you toward the church, not away from it. Mga witnesses, tani, hindi ko siya may rason ang palayo kita sa church. I-isolate ang magalingon ta. Sa baylo, mas ka nagigani, mas mangin, close ka nagigani. Men withdraw when they are hurting. James commands the opposite. God's care is often expressed through the prayers, encouragement, and presence of fellow believers. Kaya isa ka nagkaroon challenge sa atong tanan, natin kung example, may mga kauturan, pati ba lang may burden, bakit responsible enough makita sa atong mga response sa ila? Hindi niya may pinagal ko pag yun, nantiman, kung ka na, gaba. Hindi ako sina, God's care, pagkatipan. At umangon nyo na yung konsepensya na yan, pero bilang God's people kita. Sige. Hindi na klaro, kung may positive God's people lang. God's people, ano ang kina-expect sa aton? Mag-atipan. Mag-atipan. Okay, kapat. Mautod ko sa Ginoo, practice of tanin honest confession. Honest confession. Sa Diyos. Ikalima, remember na sa atong mga kaluyahon, naintindihan kita ni Kristo. Kaya nangintaw man siya. Gihutom siya, nagsuffer siya, gintuyo siya, ginkapon siya, naghibit man siya, tawo siya, para man sa
aton. Naintindihan niya ang aton mga kaluyahon. The Lord Jesus experienced ang tingin ng mga butang. Ginreject ka, ginreject si Kristo. Ginpakahuyan ka, ginpakahuyan si Kristo. Nagsuffer ka, nagsuffer man si Kristo. Pigado ka, pigado man si Kristo. Nga ano to sa how? Anak to sa mga kings nga na-study sa mga mga templo, kung ano lang ang mga palas, di ba? Sa pasungalan sa galing bata. Therefore, he is a sympathetic high priest na ginanaya who welcome weak and weary sinners. Tingnan nila na yung ni Kristo. So wala sa rason, hindi kita mag-confess. Wala sa rason. Remember this. God does not always remove weakness immediately. Aratin na yan. Kag ma-experiensyahan, na. But He never wastes it. Sometimes, paagi dire, ginahil kita sa Diyos. Dire kita nila gina-restore. And gina-strengthen kita. No? Kag tining weakness, isa ini nga matunan naton that Christ is enough. Ang bagay sa kanta, Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I need. Kag tumo dira, musupon sa lyrics, I have decided to follow Jesus. Kasi ano kasi yung tanan mo? Tanan ko kami naman, para sa iya. Also, in 2 Corinthians 12 verse 10, nga, when I am weak, then I am strong. Ilong gubra, pareho. Ganit talipayon ako subong sa akong mga kaluyahon, sa mga pagpasipala sa akon, tanawag na si Pablo, sa mga kabudlayan, para pa ito, sa mga pagpangingabot, kan sa mga kaligpiutan, tungkol sa akong pagsunod kay Kristo. Kaya kung maluna ako, ginaano sa ni Kristo? Pamaskog sa Diyos. Pina-experiensyahan ni Pablo, hindi mo padre, hindi ka na-experiensyahan niya. Ma-experiensyahan lang na ito na-experiensyahan ni Guru sa tanan dari sa atin. Mga ko sa Ginoo, as I close, tandaan that the deepest spiritual growth often occurs not when we are standing confidently in our own strength, but when we are resting completely in God's. Kaya kung wala naman sang kulang sa iya, ang mga adong pagkilala, why not na mag-independent kita? Magkabuhit kita nga nakadepende sa ato buhit na Ginoo. Kabayan Diyos ko, kabayan sa atin.